kotse. Hindi mo na ako pumasok ako sa ospital. Sabi ko, yung gwardiya, parang yung walang mukha. Yung parang blanco mukha. Sabi ko, naglakad lang ako, diretso. Kasi, may yung, mayroon pa ikot dito sa may yun eh. Sa may IA. Mayroon pa ikot sa may laundry yun. Naglakad ako doon kasi ando yung tropa ko. Naglakad ako. Yung gwardiya, sumusunod sa akin. Binilis ako yung lakad ko. Tapos, yung gwardiya, yung binilis akong lakad, bumilis din. Tumakbo na ako. Tapos, may backpack ko nun. Nahawakan yung backpack kong ganyan, gumanya. Tapos, nagising ako. Tapos, pagising ko, Brad, may mga kalmot-kalmot ako sa likod. Tapos, fresh pa nga rin ngayon eh. Brad, tignan mo. Tignan mo. Tignan mo. Tignan mo, dali. Sabi ko naman yung Ito ang author. crossover.